Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita? WB muli at yung time muli dito sa ating video reaction, sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Philippines Trending News. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At ito na mga kabalita, magugulat kayo dito. Marcos Duterte lang nakagawa nito. Nagulantang ang Kongreso, media dilawan, iyak. At yung play na natin ang ulalaman nito. Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kanyang isusulong ang proteksyon at karapatan ng bawat mga Filipino workers doon sa pagtungo niya sa Saudi Arabia para dumalo sa First ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Sinabi pa ng punong ehekutibo na ang pagdalo niya sa summit ay magsisilbing magandang pagkakataon upang palakasin pa ang Overseas Filipino Workers Rights Protection. Siniguro din nito ang pagtuloy ng pagtataguyod sa national interest at well-being ng bawat Pilipino. Makikipagkita rin si Pangulong Marcos sa Filipino community sa Riyadh, Saudi Arabia upang personal na pasalamatan sa kanilang mga naging kontribusyon dito sa ating bansa. Ipapaalam din ang Pangulo sa mga Pinoy Overseas Filipino Workers sa mga development na isinusulong ng kanyang gobyerno. Sinabi pa ni Pangulong Marcos na nasa 2.2 milyong Pilipino ang nagtatrabaho sa GCC countries. Nakatakda namang makipagpulong si Pangulong Marcos sa ASEAN at Gulf Cooperation Council leaders upang talakayin ang mga hamon sa geopolitical developments, seguridad at maging sa usapin ng ekonomiya. Para naman sa Pangulo, mahalaga ang nasabing conference dahil ito ang kauna-unahang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng ASEAN at GCC na pareho namang may napakasiglang mga tuntunin sa pag-unlad ng ekonomiya para sa mundo. Kaya mahalaga ang partisipasyon ng Pilipinas sa nasabing summit. Kaugnay pa niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I will be meeting with the Filipino community in Riyadh to share with them important developments here at home and to thank them for their invaluable contributions. We will see to it that our constructive engagement with ASEAN and our partners will continue to serve our national interest and the well-being of the Filipino people. Bahagi po yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang departure patungo po sa kanyang pagdalo doon sa ASEAN-GCC Summit. Iba pang mga balita o kaugnay pa rin po balita ukol ho dyan sa kaganapan sa bahagi ng Israel. Nagkaroon po ng pakipagdialogo si Senator Rafi Tulfo sa mga opisyal ng Department of Foreign Affairs kasama ang ilan pang mga kapahuni mababatas sa Central Office ng Naturahong Tanggapan upang talakayin ang kasalukuyan pong sitwasyon ng mga Pinoy doon sa bahagi po ng Israel na nasa gitna pa rin ng gyera laban sa mga armadong grupong Hamas. Kasama sa nasabing meeting sina Secretary Enrique Manalo, Undersecretary Eduardo de Vega ng Migrant Workers, Undersecretary Maria Teresa Lazaro ng Bilateral Relations, Assistant Secretary Mardomel Melicor ng Middle East and African Affairs, Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, Overseas Filipino Workers Party List Marisa Del Mar Magsino, Cabayan Party List Representative Ron Salo, at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Kabilang din sinasabing pagpupulong si Ambassador to Israel Pedro Lilo Jr., Ambassador to Lebanon Raymond Balatbat, Ambassador to Jordan Wilfredo Santos, at Ambassador to Egypt Ezzedine Tago, at maging si Ambassador John Reyes ng siya po ang ambassador natin doon sa Syria. Sa naturang pagpupulong na pag-alaman itong si Senator Tulfo na mayroong mga nakalatag na contingency plan ang pamahalaan kung sakaling lumala ang kalagayan doon sa Israel, Gaza at maging doon sa West Bank. May ilang mga Pinoy na ang nagpahayag ng kanilang kagustuhan na umuwi sa ating bansa dahil sa kaguluhan ho doon pa rin sa Israel. Kabilang na dito yung 16 ho na mga overseas Filipino workers at isang sanggol na sinalubong ni na Senator Tulfo mula ho sa Israel na dumating kahapon sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Siniguro ng senador na gagawin ang lahat ng gobyerno para humatiyak ang ligtas ng mga Pinoy na nakakabalik dito sa Pilipinas. Nakanda na rin anya ang mga ayuda para sa pagbabalik ng mga iba pang Pinoy workers dito sa ating bansa. At dagdag pa po ng senador na kaisa siya sa pagdarasal para sa kaligtasan ng mga Pinoy na naipit sa kaguluhan sa bansang Israel kasama na doon sa bahagi ng Gaza. Ay buti naman, di ba? Just in, President Ferdinand Marcos Jr. signs Proclamation Number 368 declaring the regular holidays and non-special non-working days for 2024. Under the new proclamation, Marcos removes the EDSA People Power Revolution Anniversary. Yes, Pops! Tama yan, tama! From the list, he however adds Chinese New Year and Christmas Eve as special non-working day. Good job, Pops! Tama po yan! Kasi wala namang kwenta yung EDSA, di ba? Ano bang
kabuluhang nangyari diyan sa EDSA, 'di ba? Ano bang mga 'di ba? Magandang nagawa niyang EDSA. Pinagulo lang naman 'yan ang Pilipinas. Hinati lang 'yan ang Pilipinas. 'Di ba? Wala namang kakwenta-kwenta 'yan, 'di ba? Ano bang nangyari? No, nung namuno yung mga pisting dila, 'di ba, yung mga dilawan na 'yan. Wala, 'di ba? No, wala kang silang magandang proyektong napakinabangan natin ngayon. Puro mga sinasabi lang nila, disenting namumuno. Yung kadisentihan nyo, kayo disente pero ang dami nagugutom at that time. Diba? Kaya tama talaga yan. Good job, Pops. At alam nyo mga lords, ito yung nakikita ko, bakit desperado yung mga dilawa, no? Yung mga antay. Ang nakita ko lang malaking rason, no? Lalo na ngayon na binibira talaga nila sa VP Indaysara, sinisiraan talaga nila sa VP Indaysara. Alam nyo bakit? Para hanggang ngayon, maging relevant ang mga dilawan. Para hanggang ngayon, no? Kumbaga, tinitake advantage nila at talagang humahanap sila ng paraan para, di ba, pabagsakin si VP Indaysara. Kasi alam naman natin na kapag another Duterte na naman ang namuno, lalo na kung si VP Indaysara ang naging kasunod na naging presidente ng Pilipinas, ay tapos... Tapos talaga yung dilawan eh, no? Actually ngayon, no? Patapos na sila eh, no? Pag ni-remove yan, oh, wala na. No? Talagang pawala ng pawala na yan. No? Kaya talaga, yung sila Trillane, sila Ontivero, si mga makakaliwang grupo, yung mga party list na yan. Yung media ngayon. Diba? Lahat ng mga dilawan at mga kakamputs, wala! Sunny persa yan sila, pero ang tanong, matatalo nyo ba ang taong bayan? Matatalo nyo ba ang majority of the Filipinos? Hindi nyo matatalo. Kayo-kayo na lang ang naglolokohan dyan sa EDSA, yan sa People Power, yung mga dilawa na yan, no? Yung Aquino na yan. Kayo-kayo na lang ang naglolokohan sa mga... And alam nyo mga lords, excited ako na, no, ang Pilipinas ay maging dilawan free. Di ba? Parang NPA free lang. Di ba? And alam naman natin, at the end of the day, ang totoong may malasakit sa tao, ang mga Duterte. Maski yung makabayan black, doon ako nagtataka eh. Maski makabayan black, tumigil, dinadivert po nila ngayon. Ang inaatake nila ngayon, yung EDSA. Bakit hindi nyo ituloy yung atake nyo kay BP Sara? Naramdaman ninyo na yung tao bigla nanawagan na, eh kung i-audit nyo si Inday Sara, kayo din. Saan nyo rin ginastos? Nagsalinda na po ang presidente ng Liberal Party, si Lagman, no? Si Edsel Lagman. Nagsalita na rin si... hindi ko alam kung si Brosas o si Franz Castro. Para Franz Castro, ngayon po si Manuel naman nagsalita na naman, no? Tungkol po sa pagtatanggal ng EDSA Revolution bilang holiday. Hindi ko po maintindihan kung ano po yung inaangal ninyo. Una muna yung holiday. Natalakay na natin to pero ihabol ko lang. Hindi ko napuntuhan to na ganito. Alam nyo po, kung ang isang okasyon ay hindi na sineselebrate, dapat tanggalin na yung okasyon na yan dahil it ceases to be relevant. Di ba? Nawala na po ang kabuluhan nito. In fact, tuwing may celebration ng EDSA Revolution, nagiging katatawanan na. Kasi before EDSA, ayan, makikita nyo po, may nananawagan na magkaroon ng panibagong EDSA Revolution. Pagdating ng February 25, ilan po ang dumadalo sa EDSA Revolution? Real talk po to. 30, pinakamarami na. 500 yung nagbabantay na pulis. 30 lang yung nagse-celebrate. Yung ba naman 30 lang ang nagse-celebrate, kinakailangan pa natin? Ano muna to, ha? Sa realidad muna, nakita nyo ba kung paano mag-celebrate ng pista ng Quiapo? O yung pista ng Poong Nazareno? Milyon po ang dumadalo ron. Mas marami pa pong dumalo ron kaysa dumalo sa EDSA. Yun po, yung mga ganong selebrasyon ang dapat dinideklarang mga holiday. Kaya po holiday yan sa Maynila eh. Dahil napakarami pong nakikilahok. Uy, umaangal kayo. Bakit tatanggalin na bilang holiday? Tama po yan, Pangulo. Huwag po kayong mga tuwiran dyan sa mga yan. Tanggalin na yan. Kasi sila nga, hindi naman nakikiselebrate. Wala po nagsiselebrate eh. Ano po ibig sabihin yan? Kayo nga, ayaw nyo nang iselebrate yung EDSA eh.
Holiday pa ng buong Pilipinas, puta, ayaw nyo nga magpakita ron eh. Alam nyo yun? Isi-celebrate mo lang kung gusto mag-celebrate ng mga tao. Oh, by default, tinanggal ninyo ang karapatan ninyo na is- celebrate yung EDSA Revolution dahil wala namang nagse-celebrate. Bakit? Bakit pa? O ikalawa, karapat dapat ba yan? Alam nyo po, yung sineselebrate po, kasi gusto nating i-emulate ng mga kabataan. Sineselebrate natin yung piyesta ng kaya po dahil gusto nating tularan ng kabataan yung ginawa ni Hesus Kristo. Pag nag-celebrate tayo ng mga selebrasyon ng mga bayani, gusto natin tularan ng mga kabataan yung ginawa ng mga bayani. Sa tingin nyo, magandang ehemplo yung EDSA Revolution para tularan ng mga kabataan? Na may dineklara na yung Commonwealth na nanalo, Commonwealth, COMELEC. Nagdeklara na yung Commonwealth, panalo si Marcos Tolentino. Yung mga tao, pupunta lang sa EDSA, hindi i-recognize yung nanalo sa eleksyon. Oh, hindi nyo alam yan. Hindi, kunwari. Alam natin lahat na ang nanalo si Marcos Tolentino. Sinelebrate. Di ba? Nag-celebrate. Ay, nag-celebrate. Anong tawag doon? Deklara ang COMELEC na nanalo sila. Pero dahil nag-EDSA, yun ba gusto nyo? Kada merong dineklara, limbawa, nanalo to si... Kaya nga meron dyan eh. Merong gustong tanggalin si Marcos at saka si Sara dahil gusto dyan sa EDSA Revolution. Dapat hindi na natin sineselebrate yan. Dahil ang pangit naman i-celebrate yan tapos ayaw nyong gayahin ng mga bata. Okay, revision of history. Alam nyo, real talk po tayo. Talaga pong nire-revise ang history. Ito, huwag kayong pabubola dyan. Ako po, mag-aral ako ng kasaysayan. Maraming beses na po nire-revise ang ating history. Mm-hmm. Alam nyo ba nung araw, kontrabida si Lapu-Lapu, anti-hero si Lapu-Lapu, ang hero natin si Magellan. Kaya nga mga tanong hanggang ngayon, di ba yung mga joke hanggang ngayon, who discovered the Philippines? Kasi from the point of view ng mga Espanyol yun, kontrabida si Lapu-Lapu dahil pinatay niya yung dakilang manlalayag na si Magellan. Anti-hero si Lapu-Lapu. Sabi ng mga nationalist historian, alam ko nung 1960s, nagsimula yung pananaw na ganito. Teka muna, hindi porkit sinulat ng mga Kastila, yun na susundin natin. Ibig sabihin, nakasulat po na si Magellan ang hero, anti-hero si Lapu-Lapu. Mm-hmm. Sino nagsulat? Di yung mga Kastila, mga mananakop. Ano po ibig sabihin? Kinakailangan mong i-revise yung history. Ano ba inaangal yung hindi dapat i-revise ang history? Dapat i-revise ang history para mag-reflect yung katotohanan sa panahon ngayon. Halimbawa po, ayaw niyong ipagalaw ang history. Nakalagay sa history na si Marcos, yung tatay po ng Pangulo. Pag-aaralan ng bata, elementary. Diktador. Hindi iginalang ang demokrasya. Babasahin ng mga bata yan. Ay, tatay to ng Pangulo natin. Diktador pala yung tatay ng Pangulo natin. Hayaan lang. Hindi po pwede. Yun lang. Kami po nag-aral din. Nung elementary kami, Martial law nun. Paano po tinuturo ang martial law nung kami elementary? Tinuturo, kasi hindi naman namin nabuta yung deklarasyon ng martial law. Pero tinuturo po sa amin yan, bago mag-martial law, napakagulo ng ating bansa. Nung dineklara ni Pangulong Marcos ang martial law, tumahimik ang ating bansa. Kaya maganda ang martial law para sa atin. Yung po tinuturo ng mga teacher nung elementary kami. Sabay kakanta na kami ng may bagong silang. Dalawa yun eh. Yung kinakanta namin na martial law, may bagong silang, may bago ng bukas, tsaka yung tarararan, ano yan? Oh, nung nanalo yung
sila Kori-Kori, binago nyo yung turo ng Marshall, biglang masama na Marshall. Yung bagong lipunan, alam nyo po, ang turo sa amin ng elementary, maganda po ang bagong lipunan. Mm-hmm. Dahil kung hindi dahil sa Marshall, magulong-magulo ang Pilipinas. Tama. Yan po turo sa amin. O nirevise po ang history. Bakit? Kasi Kori-Kori. Kaya na kailangan pasamain yung Marshall. Eh maganda turo sa amin ng Marshall. O pinasama ngayon. Eh nanalo na si Marcos . Pasamain pa rin ang Marshall. Kalokohan naman yun. At yun nga mga kabalita natin, ilang patungkol ng mga pahayag at balita dyan. No, na kung sana ito nga mga kabalita natin, no, yung patungkol nga sa mga naging pananaad ng ating Pangulong Marcos nga. At dito pa nga mga kabalita natin yung mga ilang balita pa nga na talagang ito nga yung pakikipagpulo nga ng mga opisyal ng DFA upang talakayin ang kasalukuyang sitwasyon nga ng mga Pinoy nga sa Israel. Na kung saan dito nga may mga Pilipino nga o may mga Pinoy nga na nagpapahayag na nga ng kanilang pagnanais makauwi, no, dito sa ating bansa. Na kung saan yung nagaganap nga dyan na gera sa pagitan ng Hamas at Israel, mas tumitindi pa at talagang mas lumalawak pa nga mga kabalita natin. Sana dito nga inais na matulungan ng kinaukulan yung mga talagang inais lumikas at talagang umalis sa kanilang mga tahanan. No? Nais makaalis nga sa kanilang kinatitirikan at makauwi nga sa Pilipinas at sana talaga matulungan sa lalong madaling panahon ng ating mga kababayan na nandiyan dyan. At dito pa nga mga kabalita natin na kung saan yung patuloy, no, na pagbanat nga kay Inday B. Pizarra sa kanyang naging confidential fan nga mga kabalita natin na kung saan talagang yung mga hirit at yung mga ginagawa nila kay Inday B. Pizarra ay talagang ipatindi ng patindi nga upang talagang makuha nila itong pwesto o tila nga ba itong si Inday B. Pizarra lubusang manlamya o humina nga sa taong bayan itong si Inday B. Pizarra sa kaliwat ka ng pagbira o paninira o panlilibak ng mga to dito nga kay Inday B. Pizarra nga. Yung kanilang pagnanais nga na mailugmok at maibagsak nga ang ating vice presidente. Na kung saan dito rin yung patungkol nga sa pagsiselebrate nga ng EDSA na dapat talaga daw umano na tuluyan na itong tanggalin at hindi na nga ito iselebrate umano mga kabalita natin na sinasaad dyan. Na tila nga ba may mas dapat pa nga daw umano na iselebrate kaysa dito nga sa EDSA na wala na nga daw umano nagsiselebrate nito mga kabalita natin. At dito pa mga kabalita natin yung talagang ikaliwat ka ng pukol at bato na nga paninira nga ngayon dito kay Inday B. Pizarra talagang ginagawan nga ng paraan itong mga makadilawan nga daw umano mga kabalita natin na patuloy nga hinihila pa ibaba si Inday B. Pizarra sa nagiging galawan nito, no, lalo na dito nga sa confidential fan na patuloy lang iniiyak, no. At yan nga daw umano yung nagiging takbo at hakbang nga ng galawan na upang nga ikabagsak o ikasira nga ni Inday B. Pizarra itong mga naglalabasang patungkol nga dito sa ating vice presidente. At yung iba pang mga nagiging tampok na mga pahayag nga dyan ni Badong Aratilis. At kayo, kayo na lang bahala nga magkomento sa ibaba nang nais nyong ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Philippines Trending News. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At yun mga kabalita, ito muli ang WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita!